So yun, what's up mga kapsat? Bale, nandito kami sa ilog. Kasama ko yung baby ko. Ay maliligo kami. Nagyaya siyang maligo. Hindi ganito yung dati dito guys. Ngayon, sobrang ganda na dito. Oh. Kung makikita nyo, sobrang linaw ng tubig. Yung malalim pa? Oh, hindi. Oh. Ang linaw-linaw ng tubig guys, oh, sobra. Oh. Dito lang yan sa probinsya. Ang init. Dali ah. Uy, papa. Ganda. Ligo tayo. Sandali na ka. Uy! Kinapap. Masana tayong baon natin dito. Uwi tayo mamaya. Bale, may pinuntan lang kami guys. Bale, dumaan lang kami dito. Oh. Oh, ganda dito. Allah, ang ganda! Dito walila ito pa? Opo, oh. Ay, may mga nag-inom din dito. Oh, ganda rin kasi dito guys, oh. Oh. Hindi pa sila nagpasura. Oh, diba? Libre lang, dito lang sa probinsya to. Tara dito sa baba. Oh, tara dito sa baba. Dito daw kami sa baba guys. Oo, mapalmay ka. Ang lumilitaw. Oh, sobrang lamig pa, sobrang lamig. Hindi! Pa! Uy! 1, 2, 3, 4. Ako na! 1, 2, 3. Ayan na guys. Oh, tingnan nyo yung mga alma ng mga bato. Oh, di ba? Ang ganda. Yay! Kayang-kaya ni Tantan dito. Ha? Kayang-kaya ni Tantan. Dita? Pupunta sila mamaya dita? Tawagin mo. Ha? Oo, tawagin mo. Oh. Pupunta sila mamaya dita? Tingnan nyo guys, Kwan. Sobrang... Hello! Ah. Hello! Tignan nyo pa! Tignan nyo pa! Isa lang! Sobrang liwanag ng tubig guys, oh. Siyempre may ilig! Kitang-kita yung sa Council Valley. Batik ka ba ba? Batik ka ba? Batik ka ba? Sali! Batik ka ba? Sali! Oh. Umupo ka? Opo, nakaupo. Hindi ko kaya umupo. Ito ah, uupa ko isa. Tignan mo. Mapapaw? Pero maganda siya, mga Kwan. Malamig yung tubig, tapos Kwan, malinaw na malinaw. Taa. Ano may mga pandun oh? Yung mga Kwan, kapasanglay, yung cotton. Pero bulaklak pa lang guys yun. Dito, bundok ito dito sa kabila. Ano nangyari na ko? Ang ganda dito. Tatanong ako ba? Tatanong. Ay! Ulat. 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 Dali na! Batang kasi ako. Dito guys sa bandang baba, oh, ano, na inanuan nila ng bato para pagpaliguan dito. Pero maganda rin dito sa baba. Ganda, ganda. Sarap mag-inom dito. Oh, kalinis ng tubig, oh. Oh. Yan. Tapos dito. Ganda, ganda. Pwede sa mga bata.
Meron pa mga kan doon, mga tinatamba-tambakan nila, pwedeng pagpaligo, tapos maganda yung umin nito. Ganda pa! Ang ganda! Parang falls na Talon maliit. ka ba? Patalon Hindi ka? na ako masakit yung paa ko. Pataklinan? Dito lang yan guys, dito sa probinsya. Sige na, ligo na, ligo na. Dito tayo sa baba ng mga bato. Wow! Nakakayan? Ganda maligo! Dito ka na ka. Ay! Ang ganda? Ang ganda, ganda! Ang ganda, ang ganda! Ay! Ang galing dito ba? Ayaw ko na makakita dito. Alarin dyan. Taka nga. Taka nga. Dito? Hindi mo naman malalim dito. Patuwa ka lang. Oh, kaya-kaya mo dito. Oh, Si Tantan niya kaya dito? kaya niya din. Magaling Hindi. yun. Mas magaling yun kaysa sa'yo. Sa akin Sa akin Sa kanya Tuwat ko yan Tara, video tayo. Hi guys! Hi guys! Ang ganda dito. Ang ganda. Mapapapayan ito po. Mapapayanin daw siya. Eh! Ganda guys, tignan nyo. Ito na ako pa doon. Ito na ba ako doon? Saan ka dito? Sige na. Sarap mag-inom dito sa banda rito. Yung bato na to. Tapos dito, malilim pa dito sa banda rito. Pwede dito mag-istambay. Tara na? Dito? Ha? Tara na? Balik na lang tayo? Balik, tinignan kasi namin yung tubig kanina dun sa bundok guys. Duman lang kami dito. Kala ko yung dati kasi dito masukal pa lang dito. Maraming mga doon pa lang dyan. Mga damo-damo. Pero ngayon maaliwalas na siya. Maganda na siya. Dito dati maraming mga damo dito. Ngayon wala na. Tapos may isa pang malalim dito guys eh. Tignan natin. Diyan ka muna nak. Bakit? Pakita ka lang yung isang malalim pa dito na kuan. Pero kuan, mas maganda dyan. Dito malamig na kasi hindi nakakapot ng kuan ng araw. Yun. Medyo madumi na dyan. Kasi kuan, ano ng mga kuan, ng mga Kaya ko din dyan! ganito. Dito na tayo. Kaya ko din dyan! Malamig dyan, walang init to. Mas maganda dun, may konting araw. Kasi init. Oo, tandaan. Ito ang kagandahan dito sa probinsya guys. Pagka kuan, malilinis yung mga ilog dito. Katara dito? Oo. Katara dito? Yan na gano'n. Papa! Di ba dati dito kami tumatalon? Opo, pero mabuhangin yan noon. Ngayon medyo mabato na. Kasi napagyuan na. Ligo na lang tayo saglit, tapos nagpunta na tayo. Tapos tawagin natin sila mama dito, sila tantan, tawagan mo mamaya ha. Punta tayo dito ha. Tama sila papunta dito? Tawagin natin nga, wala naman trabaho si Tito Jet. Tara na, tara na. Ha? Tara na. Yata? Maligo ka na lang. Magdalawi lang ako. O sige, maglangoy ka muna ka rito. Ako din. Yan. Hoy! Pumunta! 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 O, tara na, tara na. Mamaya po. Mahirap na naman yung ito guys. Oh. Kasi gustong gusto niya talaga yung mga ganitong ligo-ligo dito sa ilog. So yun guys, punta na kami. Tatawagin ko na yung baby ko.
Kasi nag-ayos kami ng tubig, hindi pa kami nakarating sa bahay. Ow! Ay, magbalnaw ka na dyan muna para matagal yung mga buhangin dun sa kwan mo, surfan mo. Oh. Baka may... Sige na, ganun ka lang oh. Halika na. So, yun guys. Salamat sa panonood. Please subscribe, like, and share guys. Hanggang dito na lang guys. Isa Ingat. pa! Ingat, God bless. Bye-bye. Isa pa!